ito at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahin ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig man upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Verse 6, ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sino mang gumagamit ito ng walang kabuluhan. Verse 8, lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga, 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit ang ikapitong araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos. Ito ay araw ng pamamahinga. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sinuman sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, ang mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, niyang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo. 6 na araw kung nilikha ang langit at ang lupa, ang mga dagat at ang nasa mga ito. Ngunit namahinga ako sa ikapitong araw, kaya't ito'y aking pinagpala at inilaan para sa akin. Igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay ko sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Verse 13, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Huwag mong pagnanasaang maangkin ang sambayanan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae, mga baka, asno o anumang pag-aari niya. Amen. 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 Sabay-sabay. Father God, I love you. Father God, I love you. Please come on. Father God, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. 볼륨 going down, echo going down. 자, today title, 당장 죽으면 천국 갈 수 있다고 생각하는 학생과 교사들 한번 손들어 보세요. Ang title po ng ating pag-aaralan ngayon ay ang estudyante at ang mga guro ay nakakatiyak bang makapunta sa langit ngayon? 자, 1, 2, 3, go. Itaas po ang kamay kung sino ang mga teacher o student na nakakasigurado na siya'y makakapunta sa langit. Itaas po ang kamay. 자, 1, 2, 3, go. Mataas na mataas. 오케이. 자, today title, 당장 죽으면 echo going down. 당장 죽으면 천국 갈 수 있다고 생각하는 학생과 교사들은 손들어 보세요. 이런 말씀을 가지고 하나님 말씀을 상고하도록 하겠습니다. Ang ating pong binasa ay nakita sa Exodus chapter 20 verse 1 to 17. 오늘 아침 예배를 통해 세 가지 예시로 하나님 말씀을 상고하겠습니다. Ngayong umaga, malalaman natin ang tatlong bagay patungkol sa ating binasa. 첫 번째, 우리들이 천국 가려면 예수님을 잘 믿어야 합니다. Number 1, do we need to believe in Jesus faithfully to go to heaven? 두 번째, 구원과 믿음이라는 것은 무슨 재료를 가지고 있을까요? Number 2, what are the ingredients of salvation and faith? 자, 세 번째, 구원받은 사람들은 어떻게 교회와 사회생활을 해야 할까요? Number 3, how should those who have been saved lead their lives in the church and in society? 자, 십계명은 하나님이 모세를 통해 이스라엘 백성들에게 주신 10가지 핵심 율법서입니다.
Sa pamamagitan ng 10 utos, nalalaman natin na ito ay binigay ng Diyos sa mga tao upang malaman nila na may Diyos. 그래서 살아있는 하나님의 말씀이라는 것입니다. At ang mga taong ito na nakakaalam ng 10 Commandments o mga utos ng Diyos, sila yung mga naniniwala na may Diyos. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 자, 성경 축소판으로 10계명의 내용은 다음과 같습니다. Kaya mapapag-aralan natin ang mga susunod o ang mga sumusunod simula sa 10 Commandments 1 hanggang 10. Today 참소만 크리스찬 school first time experience student first time teacher also pastor now today basic all of God now worship. Dahil daw po ang mga teacher ay first time na magtrabaho dito at ay may mga estudyante na first time din makarinig ng Word of God, kaya ang ituturo ni Pastor Jong sa atin ay yung basic muna. 자, 10계명, 1계명에서 4계명까지는 하나님을 어떻게 믿고 하나님을 어떻게 경배해야 하는지를 기록해 주셨습니다. Kaya tayong lahat ay makinig at pagpalain sa pangalan ni Jesus na ating tagapagligtas. 오늘날 교회에서는 예수님을 어떻게 믿고 예수님을 어떻게 경배해야 하는지를 포함하는 말씀이 된다는 것입니다. Nang salita ng Diyos ay nagbibigay ng buhay, ang salita ng Diyos ay nakakatulong sa atin sa ating espiritual na pamumuhay. 아멘. 구약의 여호와 또는 야훼 하나님이라는 칭호는 신약의 예수님을 지칭하는 말씀이라는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya sa pangalan ni Jesus, pagpalain ng bawat isa na maintindihan ang Old Testament at ang New Testament na kung saan si Jesus ang namatay para sa atin. 천국을 가려면 이런 요소들을 믿음으로 받아들여야 된다는 것입니다. Para makatanggap o makapunta sa langit, kinakailangan na tanggapin mo ang mga sumusunod. first, 우리들이 천국 가려면 예수님을 정말 잘 믿어야 합니다. Una, to enter heaven, we must have strong faith in Jesus. first 계명에 너는 나 외에 다른 신을 내게 두지 말라. 우리는 예수님 외에는 어떤 신도 종교도 믿어서는 안 된다는 것입니다. And the first commandment states, "You shall have no other gods before me." This means we must not believe in any god or religion other than Jesus. 아멘. Amen. 아멘. 넘버 2. 자, 2계명에 너를 위하여 새긴 우상을 만들지 말고 그것들에 절하지 말라. The second commandment states, "You shall not make for yourself a carved image, nor bow down on them." 우상이라는 것은 하나님을 떠나 다른 어떤 것을 더 사랑하는 것을 말씀하고 있습니다. An idol is loving something other than God. If you disregard worship and go to the birthday or wedding party, that is not an act of loving God first. Therefore, such a believer is a dangerous believer. 예배를 무시하고 생일이나 결혼 파티에 간다면 그것은 하나님 우선으로 사랑하는 행위가 아니므로 이런 신자는 위험한 신자라는 것입니다. Kaya pinagpapala ko kayo sa pangalan ni Jesus na unahin ninyo ang Diyos bago ang birthday at mga parties. 생일 파티보다 예배일을 잘 경배하는 저와 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Sapagkat kapag inuuna natin ang Diyos, susunod na lang ang iba. 아멘. Amen. 아멘. 자, 넘버 3. 내 하나님 여호와 이름을 망령되게 부르지 말라. Number 3 na dapat nating tandaan na nakita sa 10 Commandments, "You shall not make the name of the Lord your God in vain." 우리들은 하나님을 사랑하되 하나님 한편으로는 하나님을 경외하는 마음가짐을 가지고 예수님의 이름을 불러 기도와 일상생활을 하나님께 올려드려야 된다는 것입니다. This means that while we love God, we must also have heart that fears Him, and we must call upon the name of Jesus to offer our prayers
and daily lives to Him. So I will always eating prayer, worship prayer, baptism prayer. So like this say, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Amen. Kaya pag nagpipray daw po tayo, nagpipray tayo ng pagkain bago kumain at ang water baptism at ano pa mang mga ginagawa, palagi nating binabanggit yung pangalan ni Jesus. Sa dulo nito, nakakapagsabi tayo na in Jesus' name or sa pangalan ni Jesus. Jesus' name, your prayer, your closing, Father God, your spiritual bless give you, and knowledge bless give you, and really general bless give you. Kapag po tayo magsabi ng in Jesus' name sa mga panalangin natin, papakinggan ng Diyos ang mga panalangin mo at ang mga biyaya na hinihingi mo sa Diyos ay ibibigay niya sapagkat pinagkakatiwala mo sa Kanya ang mga bagay na gusto mong hingiin sa Kanya. 아멘. 넘버 4, 안식일을 기억하여 거룩하게 지키라. Number 4, remember the Sabbath day to keep it holy. 이 말씀은 하나님께서 거룩하게 지키라고 명령하셨기 때문에 절대 순종해야 한다는 것입니다. Ito ay ibinigay para malaman natin o maalala natin na ang Sunday ay ibinigay ng Diyos para sa mga anak niya. 여러분 군대를 가면 상관이 있습니다. 그 상관의 명령은 절대 순종해야 되는데 만약에 불순종을 하게 되면은 군법 회의에 가서 재판을 받게 됩니다. Everyone, when you join in the military, you have superiors. If you disobey the superiors' orders, for what crime are you arrested and put on trial? 상관의 명령 불복종죄로 잡혀가서 엄청나게 두들겨 맞습니다. You are arrested for the crime of disobeying a superior's order and beaten severely. 그리고 감옥에 들어가서도 엄청나게 두들겨 맞으면서 고통스럽게 감옥살이를 하게 되는 것입니다. At kapag ikaw ay nakulong na, papahirapan ka pa sa kulungan. 마찬가지입니다. 안식일을 거룩하게 지키지 않으면 여러분들의 영적 심판을 받는 날에 어떤 문제가 생길까요? So ano ang rason kung bakit may mga taong hindi nakakaalala ng araw ng linggo? 자, 오늘 사바이 팔로는 Repeat after me. After me. Parang AI na ako. Repeat after me. Ano yun? Ano ang dahilan? Sabihin niyo, ano ang dahilan kung bakit may mga tao na hindi pinapahalagahan ang araw ng linggo? 성경 히브리서 9장 27절에 보니까 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있다고 했습니다. Sa book ng Hebrew chapter 9 verse 27, basahin po natin 1, 2, 3, go. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. 자, 오늘 사바이 팔로 자, 1, 2, Repeat 3, again. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 가. Palakpakan natin ang Diyos. 아멘. 분명히 신약시대 사도 바울께서는 히브리 교인들에게 충고하셨듯이 영적 심판이 있다고 기록하고 있습니다. Sinabi sa Hebrew chapter 9 verse 27 na kung sino man ang mamatay pagkatapos noon ay ang judgment. Kaya kailangan natin na malaman kung sino talaga ang ating pinaglilingkuran dahil ang lahat ng mga ginagawa natin sa takdang panahon ay huhusgahan ng Diyos. 그럼 이 심판은 영적인 심판이면서도 안식일 순종권에 대한 심판이므로 안식일을 기념하여 거룩하게 순종한 신자들에게는 천국이라는 새 예루살렘으로 입성을 시키고 안식일을 거룩하게 순종하지 않았던 신자들은 지옥이라는 감옥으로 가게 되는 것입니다. 이것이 영적 심판이라는 것입니다.
Therefore, since this judgment is a spiritual judgment and a judgment regarding the obedience to the Sabbath, believers who commemorated the Sabbath and obeyed it, the holy will be allowed to enter the new Jerusalem, which is heaven. 그러므로 참소망학교 아침 예배 때 잘 배워서 토요일은 안식일 예배로 하나님께 거룩하게 영광을 올려드리고 주일에는 부활을 기념하는 예배이므로 예수님의 부활을 기쁘게 예배로 잔치로 기념하고 행복하게 믿는 신앙생활하게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya po ini-encourage tayo ni Pastor Jong na alalahanin natin ang araw ng linggo, which is the Sabbath, the worship day. Meron po ditong Sunday service kapag Sunday. Yan. Lahat po tayo ay mag-attend sapagkat yun po ay mahalaga. 아멘. 올라보세요. 아멘. Amen. 아멘. 땡큐 살라마포. 자, 그래서 우리가 왜 성경과 신학을 가르치려고 하고 있겠습니까? So bakit po tayo nag-aaral ng salita ng Diyos? 하나님의 말씀을 믿음으로 여러분의 영혼의 심판이 때 지옥으로 보내지 않으려고 성경과 신학을 가르치고 순종하기를 기도해 드리고 있는 것입니다. Sapagkat ang salita ng Diyos ay makakatulong sa ating espiritual na pamumuhay, kaya tulungan tayo ng banal na Espiritu ng Diyos na makasunod sa kung ano ang gusto ng Diyos sa atin. 아멘. 아멘. 넘버 2. 구원받는데 믿음이라는 재료가 있습니까? Number 2, is faith a material for receiving salvation? 하나님께서는 구원받은 사람들이 어떻게 교회와 사회생활을 해야 하는지 분명하게 계명으로 말씀해 주셨습니다. God has clearly spoken through commandments. Those who have been saved should lead their lives in the church and in society. 아멘. Amen. Amen. You are now today a school coming, or you are going to classroom inside. You are teaching books. Books story your education help you. Father God the same. Word of God. Genesis to Revelation. Father God your spiritual education help you. Kung ikaw po ay nag-aaral, ginagamit ang mga books sa pag-aaral, para ikaw ay matuto, ganun din po sa salita ng Diyos. Pinag-aaralan mo, hinahanap mo ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. 자, 10계명 중 5계명에서 10계명에 이렇게 권고하고 있습니다. At ang ikalima at ikasampung utos, ito ay napakahalaga. 자, 5계명에 대해 부모를 공경하라. 여러분 부모님을 공경하고 있습니까? At ang ikalima na utos ay mahalin, igalang mo ang iyong mga magulang. 오늘 아침에 부모님께 Ginagalang ba natin ang ating mga magulang? 인사하고 나온 사람 손 들어보세요. Itaas ang kamay kung sino man ang mga bata na gumagalang sa kanilang mga magulang. 와, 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 very good. 할렐루야, 글로리 투 가. Palakpakan natin ang Diyos. 와, very good. 살라마포. 와, 릴리, very, very important. Your parent, in the morning, 기신나, father, I love you, mom, I love you. Very, very important. Sa paggising mo po sa umaga, sabihan mo ang iyong mga magulang na Mama, Papa, I love you. 그래서 pastor John the same, worship stage, teaching table, come on, pastor, always, Father God, I love you. Si Pastor Jong po, ganon, palagi niyang sinasabi na Father God, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love And you. Holy Spirit, I love you. Today's schedule, your blessing given to us. Pinagpipray na ang ngayong schedule ay i-bless ng Diyos ngayong araw. Very, very important. 자, number 6. 살인하지 말라. 여러분 왜 살인적인 사건들이 생기고 있습니까? Ang number 6 na utos ay you shall not murder. 성경을 배우고 실천하지 않으니까 살인적인 사건들이 생기는 것입니다.
Madami pong ang pumapatay ng tao sa panahon ngayon. Maybe your TV looking for Philippine history understand. Yesterday, other day. Nakikita natin sa mga balita, nakikita natin sa news na may mga pinapatay. Why like this? 그러므로 시기, 질투, 미움, 원망, 불평 이런 것을 잘 다스리는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Bakit po may mga taong pumapatay ng kapwa-tao dahil sa inggit, sa hatred, galit, at sa tanim ng sama ng loob, hindi nila mailabas kaya pinapatay na lang nila ang taong. 자, 우리 사바의 쓰리 보이스 come on. jealousy spirit in the name of Jesus. Kaya let's rebuke the spirit of jealousy. I-rebuke natin na ang espiritu ng pagsiselos ay lumayas sa lugar na ito in Jesus' name. jealousy spirit in the name of Jesus. 1, 2, 3, go, come on. 1, 2, 3, go. Jealousy spirit in the name of Jesus. Get out. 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 Big voice, come on. 1, 2, 3, go. Jealousy spirit in the name of Jesus. Get out. Lakasan po. Jealousy spirit in the name of Jesus. Get out. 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 아멘. Palakpakan natin ng Diyos. So many people very lonely. Why very lonely? Jealousy spirit, stress spirit inside. So also very very lonely. Madami daw po ang malungkot ngayon. So ang kalungkutan ay palayasin mo ang mga nakasimangot, hindi na mukha, ang spirit, hindi yung tao. Palayasin mo yung mga nakasimangot, na may mga nakasimangot na spirit, palayasin mo yon sa pangalan ni Jesus. 목사님께서도 3년 정도 사랑했던 친구가 있었습니다. Mayroon po si Pastor Jong na naging kaibigan. 그 친구가 말하기를 헤어지자고 했습니다. 그래서 헤어졌습니다. Magkaibigan sila ng 3 taon. 그런데 그 친구보다 더 좋은 친구를 만나서 교육, 선교를 하고 있습니다. At gustong hiwalay kay Pastor Jong. Ibig sabihin, yung communication of friends, pagiging magkaibigan nila ay itigil na. 그렇습니다. 누구를 심히 미워하고 질투할 필요가 없습니다. Kaya sinabi ni Pastor Jong, sige. Nalaman niya dahil sa selos o inggit sa kanya. 우리 사바의 팔로레 만투스리고 누구를 심히 미워하고 질투할 필요가 없습니다. Kaya sumunod po sa aking sasabihin, simula ngayon, huwag mo nang pahintulutan ang espiritu ng pagsiselos sa iyong buhay. In the world looking for beautiful girl, beautiful boy, many. Kaya po sa mundo daw po natin ngayon, madaming gwapo at madaming maganda. Our teachers, pastor face to face looking for very beautiful. Natinitingnan daw po ni Pastor Jong ang mga teacher ngayon, maganda at mga gwapo. Don't worry. Amen. Kaya wag daw po kayong mag-alala, teacher, kasi kayo maganda at gwapo. 그때를 잘 이기고 믿음으로 준비하면 지금보다 더 좋은 내일이 있다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So I bless you in the name of Jesus that you will believe that if you overcome those times well and prepared with faith, there is a better tomorrow than today. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 자, 넘버 7, 가늠하지 말라. 이런 것은 믿음으로 물리쳐며 살아야 합니다. Ang number 7 po ng 10 Commandments is you shall not commit adultery. 넘버 8, 계명은 도둑질하지 말라. 교회와 학교 그리고 일터의 모든 재정을 잘 관리하면 하나님께서 그 중심을 보시고 축복해 주십니다. At ang number 8 ay you shall not steal o huwag kang magnanakaw. 한번 따라하시기 바랍니다. 정직한 자는 도둑질하지 않는다. Huwag mong pagnakawan ng Diyos at huwag mong pagnakawan ang kapwa-tao. 자, 오늘 사바의 팔로렌 정직한 자는 Repeat 도둑질하지 after 않는다. me. An honest person
does not steal. 아멘. Amen. 그러므로 이런 믿음을 가진 신자는 반드시 하나님께서 축복해 주십니다. Therefore, a believer who possesses this faith will surely receive God's blessing. 자, 넘버 9. 내 이웃에 대하여 거짓 증거하지 말라. Number 9, you shall not bear false witness against your neighbor. 거짓되게 살면 축복이 멀어지게 된다는 것입니다. So I bless you in the name of Jesus that you may believe that living a deceitful life drives blessings away. 자, 넘버 10. 내 이웃의 집을 탐내지 말라. And number 10, you shall not covet. 특히 교회와 학교의 모든 것은 하나님의 성물입니다. Especially in church and school, everything that is holy possession of God. 참소만 교회가 없다면 기독교 학교를 설립할 수 없는 것이므로 이 학교는 참소만 교회 부설 교육기관으로 유초 중 고등부를 하겠다고 정부에 제안서를 내고 인허가를 받아 가르치고 있다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Naniniwala si Pastor Jong na ang Chamsomang Christian School ay ang Diyos ang nagplano nito at wala siyang kakayahan na ipatupad ang ganitong paaralan. Pero ang Diyos inalaw niya na magkaroon ng Christian School dito sa Balaogan. therefore 이 학교에 있는 모든 것은 하나님의 성물이므로 Ang lahat ng nasa paligid natin, ito ay property ni God. Pag-aari ito ng Diyos. 참소망 church and school inside outside all ground all 여러분들이 잘 관리하고 사용하면 성령께서 여러분의 인성과 성물 관리 능력을 보시고 하나님께서 목사님을 통해서 여러분들을 축복해 주시는 것입니다. Therefore, since everything in this school is a holy and property of God, I bless you in the name of Jesus that if you manage and use it well, the Holy Spirit will look upon your character and ability to manage the holy property, and the Holy Spirit will bless you through the pastor. 아멘. Amen. 아멘. Amen. Okay, glory to God. Palakpakan natin ng Diyos. Sige po, tayong lahat ay manalangin. Ni-invite po namin ang lahat na tumayo. 수고하셨네요. Ang gusto niyo ipag-pray ngayon, yung examination tomorrow, student, ang pray nyo, natulungan kayo